tribal area. We always stress that may pera sa kasama. Cagapa nurtured their crops as well as the families working in the association. They treat each other as family and provided assistance to and support. Nag-start ko trabaho sa Cagapa, January 15, 2019, isip hindi lang katandahan. Ang katong trabaho na ko sa Cagapa, nakapag-graduate ko o anak. Na ako'y nag-graduate sa St. Vincent's College na Business at Financial Management. Karon, nagtrabaho With a good reputation and empower his employees by treating them as a family. It has been a journey worth recognizing, an effort worth more than an applause. We didn't expect that we were able to win the first Cornucopia Award champion 2017. 2019, we received the Best Duly Lending Assisted Project. And then 2020, Winners Kipag Award. Then 2023, we were able to receive Casimania First Best. If you give me the chance to explain why it happened, we can always come to a solution. Because sometimes rejection is a redirection of God. That was the first video from Region 9. We still have one more. In the lush lands of the Polo City and the municipality of Polanco in Zamboanga del Norte runs a 9-kilometer irrigation canal. The Dipolo National Irrigation System with a total service area of 1,078 hectares, benefiting 1,421 farmers from its covered areas. The Dipolo Polanco Irrigators Association, or DIPIA, in partnership with the National Irrigation Administration Region 9, maintains the operations and order in one of the largest irrigation systems in Zamboanga Peninsula. Pag nato ang asosasyon, nagkumpos kita o napulog ka barangay, tulos sa lungsod sa Polanco, o ang tito dari sa nalangkop sa Dipolog City. Nanata sa 100 plus ka 1,000 plus ka mga membro sa Irrigators Association. Sa una pagsugod, nagsalikoy gigmi sa mga subsidies collection, no? Pero tungkol sa mga intervention sa itong mga kauban ng mga agency, no? Mga nagkataya nila. DIPIA has also received various interventions from government and private organizations that help sustain the association's program and service. Ang dinadakan na ito na nalawa ng mga intervention, intervention niya ang atong mga kanal, kanito, kanal, karon, kumplito na itong mga kanal na nahin mo kumplito. Naapod tayo na lugar na ihatag nila na facility, ang solar panel, solar irrigation facility na din nakabenepisyo sa mga maintain ng mga kasaka. For the National Irrigation Administration, we continue to support our Irrigator Association in providing interventions such as trainings. Last 2024, we conducted training on the alternate wetting and drying technology wherein tinuturo ng DIPIA on how to properly manage the water efficiently and effectively. Tayo mga equipment na nagawa, hindi sa sama sa pag-landway o pag-harvest, kumausap ang naghatag sa tuwan. Subsidy sama sa mga bini bulo, ato ang mga LGU na nihatag sa mga assistance sama sa mga krudo, gasolina sa tuwang pagpatrabaho sa tuwang mga kanal. In 2014, DIPIA fostered its profitability with the extension of the Dipolo Polanco Irrigators Association Marketing Cooperative, or DIPIA Marca, that markets the farmer members' produce. Other source of income para sa Lipiya na ito ang lang karoon. In regards on their financial viability, nakita po natin na Dipolo Polanco Irrigators Association ay marami na pong
sa pagtimbayan no, sa tanang mga membro o sa ang paghatag o mga benepisyo po sa farmers na ipagrunay sa among mga ekipo wala na sila problema sa ilang bayad sa ilang maintenance due sa atuang association. So, inihari na po ang ating Dipolo Polanco Irrigator Association when it comes to their performance relative to the operation and maintenance of the irrigation system. Sa among association na may mong success, ang operasyon ng sa matagisa ng mga bisalis, usap ang binulan nila na pagdool sa mga guma dito sa sektor para makahiyo sa kami o usap wala din may undang no, sa pag-link sa matag mga ahensya na ang lantong na makatabang din sa mga With full cooperation of its farmer members and a good rapport with external entities, the BIA success will continue to flow smoothly for generations to come. Yan, muli, palakpakan po natin the success stories from Region 3 and Region 9. Yan, tama yun, Miss Emmy. Ako gusto ko yung sa Region 3 kasi na-highlight nila yung impact ng mga capacity buildings na dinedeliver ng ating mga regional field offices. No? Kaya diba sa F2C2, ang ating third output ay capacity building and extension support delivered because we understand that capacity building, capacity development plays a crucial role no, in the development of our clusters. And for Region 9, of course, nakita natin na napakalaki na ginagampanan na role ng ating local government units in the development of our F2C2 clusters. Kaya natuwa ulit ako, nakita ko ulit ang napaka-paborito kong Miss Susan and her kasama chips. Yes, Ms. Pian, speaking of coordinating with the LGUs, this only says something that indeed coordinating and teamwork, ito ang thing natin na nagkakaisa para sa, of course, mas malakas at produktibong sektor ng agrikultura para sa ating lahat. And it allows me to realize na yung success doesn't just happen overnight. So with their hard work and yun nga, yung tiyaga nila, ay talagang makakamit natin ang tagumpay. Let's give a round of applause once again to the Region 3 and Region 9. Ayan, dahil usapang success lang naman ito, it's only timely, no, that we hear another tale of triumph. So now, we would like to give the stage to the chairperson of Lagonoy Calamansi Farmers Agriculture Cooperative, Mr. Nelson Ramos. Magandang hapon po sa lahat, sa ating mga directors po, sa aking kapwa, mga kakooperatiba, mga sa regional offices, isa pong progresibong hapon. Kanina po, nag-talk si Mr. Jose sa AgriCoop. Nabigla po ako, parang napakalayo pa pala. Kala ko, kasi kami po, sa Lagonoy Calamansi AgriCoop, nag-start kami as association. 2020, as early as first quarter of 2020, may nakapagsabi po sa amin na may nangangailangan ng kalamansi. From that time, bagsak po ang presyo. Kung nararanasan po ng other commodities na nagtatapon ng mga produkto, kami po naranasan din namin. Dahil ang kalamansi po, binibili ng that time, 150 pesos per kaing, which is 30 kilos. Pinapaanod na lang po sa ilog from that time na nag-uusap po kami. Kaya yung Lagonoy Calamansi Agriculture Association from that time, nabuo dahil dun sa problema. Kumbaga po, kami ay Farmers Initiative. Nag-usap-usap ang mga farmers magkakalamansi dahil sa problema. Then, lumapit po kami sa LGU para tulungan kami makapag-organize. Later ng 2020, na-formalize po ang Lagonoy Calamansi Farmers Association.
nabigyan po kami ng DOLE ng certification year 2020. From that time, nung nag-move na kami, dahil dun sa mga problema, seminars and trainings through DA, LGUDA, na-realize namin na mas maganda po pala ang co-op, narinig na namin ang co-op. Dati, pag association po kami, from our experience, ang hirap po i-organize ng mga farmers. Given, hindi po sa pag farmer po, medyo sa amin, medyo backward. Malayo po ang kaisipan ng farmer. Yung old culture pa, pag inorganize mo, ang mentality po is, ano ba ang makukuha ko? Lagi pong one-sided. Kaya ang hirap i-organize. Although, pag sinabi mo, ang problema natin is presyo, magkaisa tayo para sa market, nandun sila. Pero at the other side, lagi pong ang iniisip, ano ang makukuha ko. Kaya, from the time, nag-umpisa na po kaming mag-move para sa kooperatiba. Kasi kahit po sa simpleng contribution, napakahirap. Simpleng pag-ambag para makapag-move on ang asosasyon, napakahirap po. Dahil, siyempre po, kami pong magkakalamansi, kaming mga farmers, hindi naman ganon kataas ang sitwasyon pang ekonomiya. Kaya mahirap po gumalaw. Kaya naisip po namin, nung nakita namin yung ibang kooperatiba na maganda yung takbo, kaya naisip po namin na magkooperatiba dahil nandun na po yung essence ng magandang prinsipyo. Yung financial po, nandun ang CDA para magbantay. Stricto sila dun sa mga financial matters. Then sa reporting, magandang doon po nakita namin yung positive side ng pagiging co-op. Then, yung cooperation po dahil sa shares. Sa share ng bawat isa, ang feeling po pag nasa kooperatiba, ang participation po ay mas madali dahil part ka ng isang kooperatiba dahil may shares of stocks ka. Kaya, 11 months nang naging asosasyon kami, nabigyan kami ng certification ng CDA after a year. Naging kooperatiba ni po kami. Doon medyo gumanda na po ang galaw. Sa DA naman po, lumapit na kami sa DA. Dati po nung asosasyon kami, ang babaw lang ng pangarap namin. Simpleng backpack sprayer, masaya na kami. Brush cutter, 3 brush cutter, masaya na kami. Nung association po kami, from 50 members, naging 80 members po kami. Pero nag-transform po kami sa CDA, nag-transform kami as cooperative, 33 na lang po ang members namin dahil na naman doon sa sharing ng capitalization. Dahil nga, economically po talagang mahirap. Gapang po talaga from the start. Kaya from 18 na asosasyon, naging 33 na naman kami sa co-op. Start na naman po ng organizing. Pero kami po, ang principle namin nung nabuo kami, ang usapan namin, huwag umasa sa government. Lahat ng resources na pwede namin makuha sa government ay kukunin namin. Pero huwag tayong aasa primarily. Kaya from that, nag-submit na kami ng mga proposal sa DA. Ang pangarap namin ay isang processing facility kasi sabi namin kailangan yung kalamansi namin ay magkaroon ng byproduct para tumaas yung value. Value adding na kaagad ang naisip namin. Kaya from 2021, nagkaroon na kami ng, nagpa-region na kami, nag-submit kami ng proposals, DTI, lahat po ng agencies. Ang positive lang po sa aming kooperatiba, since ang usapan namin, huwag tayong umasa sa government, magsarili tayo, kahit hindi lang po kami sa DA, DTI, DOST, lahat po, lumilipad ang aming letters. Ang aming proposals po, lumilipad yan lahat. Ganun po kami ka-agresibo. Ginawa namin lahat. Kaya after a month, meron pong mga reply. May reply ang DTI, nag-i-invite na sa amin. Ang Region 5 ay ini-invite na po kami dahil dun sa proposals namin. And naghahanap talaga kami ng connections. Nagkataon, may kabats ako nung high school.
naging malapit sa kay then Vice President Leni Robredo, ngayon po ating mayor sa Naga City. Nag-reply po sa amin dahil may tinutulungan na silang isang asosasyon dito sa region, sa District 1, which is kay Sir Robert, yung umasenso, tinutulungan na pala nila doon. Then yung kwento niya nga, hindi namin alam noon, nag-survey sila, lumalabas doon, number 1 po pala ang kalamansi. Sakto naman, may letter kami sa Office of the Vice President dahil sa problema namin. Nung inaasikaso nila yung isang grupo ni na Sir Robert sa District 1, ang umasenso, kami po ang lumabas na beneficiary, isa din sa mga beneficiary ng Office of the Vice President, nabigyan po kami ng 1,095,000 para sa seedlings, machineries, farm equipments galing sa kanila. Dahil lumalabas pala na ang number 1 dinedemand dito sa Bicol region is kalamansi. And kami, ang grupo namin, ang meron nun. Hindi sina Sir Robert. Mas marami kaming kalamansi kaysa grupo ni Sir Robert. Ang sa kanila, marami silang talong. Marami silang other vegetable. Pero ang number 1 na hinahanap ng Naga City, ng other negosyante sa Naga City is kalamansi. Sa amin pala yun. Kaya kami po ang tinulungan ng Office of the Vice President. Then, dumating na din ang letter sa amin sa DOST, nag-reply na sa letter namin, may training na ibinigay sa amin para doon po sa processing ng calamansi juice. Kaya nagsalubong na po ng lahat na pinalipad namin ng letters ng 2021, by 2022, ang dami na pong reply sa amin. Sipag at tiyaga lang po ang aming puhunan. Wala kaming pera. Sabi nga nung isang negosyanteng kausap namin, kung hindi nyo madala sa pera, daanin nyo sa yabang. Yun ang ginawa namin. Kala mo sa amin noon, kala namin, okay lang, tiyaga-tiyaga lang. Pero after a month, after a year, meron na po, marami na pong nag-i-invite sa amin. Kumbaga, may pangarap kami, malayo po at mataas ang aming pangarap. Pero unti-unti yung foundation, linalagay na namin para dun sa aming pangarap. Kaya by 2022, nandun na po ang FCA. Naging FCA na po kami. F2C2, nandun na rin po ang F2C2. Nagkaroon na po kami ng training sa ICA. Kaya yung foundation po ay dahan-dahan ng tinutulak mismo kami. Ang Lagunay Calamansi Farmers Agriculture Cooperative na ay unti-unti na kami pong gumugulong. Then dumating na din po, nag-grant na from Region 5 ang aming request na processing facility. Binigyan po kami ng worth 5.95 million complete facility. Building, may automated na po ang aming facility po. Medyo automatic na din. From the start, pag hulog mo ng kalamansi, may extractor na, papunta na po doon sa filtering machine, papunta na po sa pasteurizer, automatic na din ang binigay sa amin ng region, ng filler and cupping machine. Nakapag-process na po kami unti-unti ng kalamansi. Kaya lang, siyempre po hindi perfect, yung binigay sa aming formula ng DOST ay hindi naman ganun ka-perfect. Maraming trials ang dinaanan namin kasi may mga, yung expiration po, hindi namin na-perfect, trial and error. Kaya ngayon, kumuha po kami ng consultant mismo para ma-overcome yun. Dahil within 2 years, matagal po, kung sariling experiment lang, kulang po kami sa technology. Kaya, sa technology po, nung maging cluster kami, nag-cluster po kami sa Region 5, malaking tulong po yon. Kasi nung asosasyon lang or nung nag-umpisa pa lang kami as kooperatiba, hindi pa rin po ma-internalize ng member ang pagiging cooperative. Ang pagtingin po ng bawat isa sa amin ay magkakalaban pa rin. Magkakakompetensya pa din sa negosyo. Mismong technology ng bawat isa ay tinatago. Kung magaling ako sa production, hindi ko pinapaalam sa kapwa ko magkakalamansi. Ganun po yung mentality nung umpisa.
Pero nung pumasok po ang clustering, pumasok po ang F2C2, nakita ng importance ang pagkakaisa ng magkakalamansi. Dahil po, hindi natin mararating ang volume, hindi natin mararating ang quality gusto natin, hindi natin makukuha ang isang malaking buyer kung hindi magkakaisa ang mga maliliit na magsasaka. Through clustering 2, through F2C2 po, nabago ang mentality ng mga members. Dahil lang dun po, nakita ng member na kailangan ko ang bawat isa. Hindi ako, ang kooperatiba ay hindi makatukuha ng institutional buyer kung hindi lahat ng member ay mag-ambag ng kanya-kanyang volume para ma-reach out ang napakalaking volume na gusto ng institutional buyer, ng sustainability ng supply. Kaya po doon na-realize, after clustering, after F2C2, pagpasok po ng F2C2, doon na-realize na ang malilit na magsasaka kailangan magkaisa talaga. Hindi natin mararating ang ma-elevate ang market or makarating sa mas malaking market kung hindi tayo magkakaisa, which is F2C2 or clustering ang sagot dito. And na-realize po yan within doon sa kooperatiba dahil doon sa ganong konsepto. Kaya malaking pasalamat po namin sa F2C2. Lately lang po, si Director Inting, si Ma'am Ting, nandun na kasama na ang Jollibee. Ano ma'am? Bumisita na po sa amin ang Jollibee, August 17 ay, at ma'am, August 18, kasama na nila. Nagkaroon na po kami ng evaluation. At July, July 18, nagbisita na po sila sa aming farm, nagbinisita nila po ang aming facility, nagkaroon na po ng evaluation, naghihintay na lang po kami ng result. Dahil tinitingnan po ng Jollibee Food Group, ang capacity ng kooperatiba kung kaya, ang volume kung kayang mag-supply, ang tatag ng management ng kooperatiba. Dahil yun po ang hinahanap ng institutional buyer, siyempre hindi lang yung simpleng volume. Kaya po namin yung volume. Quality, dapat makinis. Kaya doon na po pumapasok yung pangailangan ng talagang malakas na pagkakaisa ng farmers. Sa amin po, sa kooperatiba, gumastos din po kami or nag-invest sa capacity building. Kasi po, napakahirap pag-organize sa farmers. Behind talaga pong farmers. Even though malakas, may volume tayo, maganda ang ating production, pero mahina po ang management para madala ang isang kooperatiba sa mataas na pangarap. Mahirap din po. Kaya, side by side, kung inaasikaso po natin ang production, kung inaasikaso natin ang market, kailangan po din ang capacity building, napaka-importante po. As na-experience po namin yan. Dumating po sa point, even sa election po, maraming ayaw maging officer. Sapilitan ang maging officer. Pag sa farmers po namin, support namin, napakahirap po ng mga umako ng responsibility. Kaya yung struggle po namin from maliit, dahan-dahan po ang paggalaw. Kailangan po sa board of directors ay masipag talaga, matatag ang board of directors, nandun ang passion sa organizing, nandoon ang passion sa farming. Dahil kung wala po ang mga components noon, sa mga problema pong dinaanan namin, marami na din po, muntik-muntikan ang bumagsak ang aming kooperatiba. Within sa loob po namin, nagkaroon kami ng kalaban. Ang aming processing facility, may member po, officer mismo po namin, nagtayo ng sariling processing niya. Ganun po ang idinaanan namin problema. Kaya, in terms po ng struggle, in terms po ng management, kailangan pong matatag kung paano i-handle ang mga problema. Financially lalo na po. Kaya ang dinaanan po namin from members to 33 as of now, kami po ay nasa 67 pa lang.
From 2021 hanggang po at this moment, kami po ay 67 members pa lang. Sabi nga kanina po ng Agri-Co-op, mas maraming members, mas mayaman. Kaya may realization po kami, ngayong araw na ito, malaking sharing din po yun. Kasi nga po, maliit na kooperatiba, nahihirapan po kaming mag-move on. Dahil nga po sa membership. Minsan po, kami rin po, nagiging stricto sa pagpili ng members dahil nga may mga mentality yung iba, papasok lang dahil ang hanap po, ano ang sa kanilang pakinabang. Ayuda number 1. Kaya po, stricto din po kami sa pagpili ng members. From that, nagkaroon po kami ng mga policies sa kooperatiba kung sino po ang number 1 na nagpa-participate, kung sino po ang active, siya lang po ang pwedeng makinabang ng mga ayuda. Siya ang pwedeng makinabang ng mga programa ng kooperatiba. Dahil alam naman po natin, siguro experience ng lahat, pag walang ayuda, kahit po may group chat, scene mode lang. Pero pag may naaamoy na pong ayuda, may naaamoy na magandang programa, wala pa ang ayuda, nandun na sa opisina nagpa-follow up. Ano po? May natawa. Siguro po may experience din. Hindi lang pala kami. Kaya po, sa membership namin, marami rin po ang scene mode lang pag wala pang ayuda. Pero pag may ayuda na po, nandun na sa opisina a day before ng release. Kaya, iwag po kayo, doon po sa mga gustong maging kooperatiba, sipag lang po, passion, tiyaga ang kailangan para marating po. Kami po, maiinggit din doon sa mga malalaking kooperatiba. Sa ngayon, may mga assets ng malalaki. Ilang years ng kanilang tinatakbo, thousands ng members, ganun din po ang pangarap namin. Pero po kami talaga nag-umpisa sa maliit. As of now, ang aming pong asset, wala pa pong 10 million, pero malapit na. A matter of 3 years. Kaya sabi nga, ang membership po namin 67 lang. Kaya lang narinig ko, pag maraming members daw, mas yayaman pa. Kaya po mamaya, maaga akong uuwi, magre-recruit na kami ng marami. Yun pa lang susi para yumaman. Kaya lang ma'am, paano kung problema ang ma-recruit? Anyway, yun po ang struggle ng Lagunoy Calamansi Farmers Cooperative. From scratch, kumbaga kami po ay gumapang. Hindi pa naman po kami talayuan, pero malatibok at malayo at mataas po ang aming pangarap. Lalo na po nung present ang data dito sa amin. Ilang beses na kaming pabalik-balik ng mga seminars ng CBA, dito ko lang ito nakita, yung data ng kooperatiba. Malayo pa po pala ang aming tatahakin. And sabi nga, mas maganda po talaga maghanap or magkaroon ng affiliation sa ibang mga cooperatives para mas lalong lumaki. Ngayon po, malaking pasalamat kami sa other agencies na tumutulong sa amin, lalo na po yung Academe. Ang Academe po, malaking partner po namin sa capacity building. Nandito po ang Partido State University. Yan po ang number 1 na supporter namin. From the very start, nandito po ang Partido State University. Ang CBSUA po, partner din namin yan. Camarines Bicol College of Agriculture, yun po ang sa aming partner. Siyempre po, number 1 ang DA, kapartner namin yan. Para po, ang number 1 lang na tip namin, from our own experience, lagi lang po tayong makulit. Lagi lang tayong lalapit sa kanila. Kahit sinasabi namin huwag tayong aasa sa kanila, pero number 1, dahil ang government po nandyan lang. Nandyan lang sila anytime. Para dapat po, sabi nga namin, laging nakahanda ang project proposal. Lagi po advance ang project proposal. Na ang project proposal po ay dapat malinaw, detailed, para naman po makumbina sa ating pangangailangan. Kaya sa muli po, sana po
may natutunan din kayo. Likewise, marami po kaming natutunan sa ngayon pong itinakbo ng summit na ito doon sa sharing ng iba dahil doon po ang patungo ng ating samahan. Kami po ang umaasa pa rin na sana ang Department of Agriculture, ang other agencies, huwag magsawa sa pagsuporta at paggabay sa aming tulad namin po mga maliliit pang kooperatiba na mataas at malayo ang pangarap. Sa mula po, progresibong hapon sa Indogabos. Maraming salamat, Sir Roy. Ayan, no. Gusto ko sinabi ni Sir Roy, no, na hindi tayo dapat laging umasa sa gobyerno. Kasi pag kinonect natin siya dun sa presentation ni AA Nico kanina, no, ang end goal pa rin natin na itong mga organizations na ito, mga clusters na ito, ay maging self-reliant. Na kaya na talaga nilang tumayo sa sarili nilang mga paa. Tama ka dyan, Miss Pia. Alam mo kanina, nung dito pa lang tayo na sir, sabi niya ay kinakabahan daw siya ngayong magsalita. Pero after niya magsalita, talagang grabe naman. Na-inspire talaga siya. Hindi lang ako, pati yung iba rin dito na atong participants. And yun nga, sabi niya, ay sipag at syaga lang yung kanilang puhunan. At huwag daw tayong, kung hindi tayo, ano tayo masyadong pera, medyo yabangan daw natin. Pero yung tamang yabang po, yung tamang yabang yung tinutukoy ni sir, at yung medyo maging nakalit tayo, dahil at yung shinare niya nga ay talagang justifies yung ating theme for this afternoon. Nagpapagpanan po natin once again from Latafa, Sir Roy Marson Ramos. So if ever may mga question po kayo kay sir, siguro po Sir Roy Nelson. Ayan, no, parang satisfied ang ating participant. satisfied and inspired. And Ayan. inspired. Kaya, at this junction, We'd like to present the Certificate of Appreciation to Sir Roy Nelson Ramos. Yes, habang nag-uusap pa sila ni Asek Philip, no, ng masinsinan, mukhang may mga Yan, siguro waiting Ms. Pia, let's give our participants an overview kung ano pa ba yung mangyayari sa atin sa mga susunod na part. So, we still have, I guess, 3 more regions na magpapresent ng kanilang success story. Then right after, we'll have a discussion of the mga dapat pala, a requirement bigla from the BTI, since hindi sila available via Google Meet, they require a video to be presented later this afternoon. And then magkakaroon tayo lastly yung from yung Tales of Triumph ng isa pa pong cooperative dito sa region. yes, that will be our last time for this afternoon from the South Sea. And later tonight, ano ba yung exciting na parang pinaka-aabangan ng lahat, Miss Pia? Oo nga. Pero kailangan dapat naka-get up na sila by that, no? Yes, and I guess lahat dito tatak sa ating theme mamaya. Kung kahapon naka-Filipiniana tayo, ngayon business or casual attire, mamaya parang medyo tropical yung magiging gabi natin. So, so alam ko, excited na sila and hopefully mag-enjoy po tayo sa summit na ito and sa mga susunod pang araw. I guess hanggang bukas ito. Yes, for our So, field tomorrow we'll be visit. having field Magkakaroon visit. tayo ng mga benchmarking opportunities. Lalo na Lagonoy. We will visit Lagonoy tomorrow. Yung kanila, sir, yung Yes, Calamansi, Sir yeah. Lorenzo. So that's Ipagmamayabang niya na naman. And it's from here, from the Region 5. Ayan. Parang hindi talaga matatapos ang usapan. Gusto Ayan. ko kumanta na lang, Miss M. Mamaya na sa fellowship night, Miss Pia. Joke lang po again. Ay, in addition po pala, this afternoon, supposedly, meron po tayong speaker from Indonesia, but due to some personal concerns and constraints, hindi po siya nakapunta dito sa Bicol. However, we are trying to reach her via Google Meets, and we will proceed with a panel discussion with her once makakonect tayo with Miss Kimmy. Ayan. So now, I hope we're ready. Ayan, nagkapalitan na po sila ng calling card. Opo. Sige, later na lang po namin ibibigay ang certificate and now we can proceed to the next part of our program. And now we'll continue to be inspired through another videos of success. Again, from the Region 8.
nagsugod ang lambong Ringalaw-Lingayaw Forecaster adto Marso 1, 2021. Unya, nagsugod din ang grupo sa usa ka duly registered tapos dahil mo sa kooperatiba unya nagpadayon isip ko sa kakaster. Ang sakop ko yung lambong Ringalaw Forecaster area mao ang barangay Lingayaw, barangay Maringalaw. Kung na kaya ang area ni nasa 201 hectares, ang membro karon sa Sambo Cluster karon nasa 98 members na aktibo ka sila. Ang tema sa aming cluster na sa Malambuo na dapat every farmer magtaas ang income. Bukan ito sa direksyon sa among grupo magtaas ang income, mapagaan ang ilang mga trabaho sa pagtuma, matagang ang mga opportunities, sabi na sa mga inputs na ipanghatag karon sa among cluster. Sa gamay ng mga interest, sa 5% sa every cropping ilang matag, nung dako na ginatalipay nila tungkol kay alos tanan ng mga gusto nila sa ilang farm, mahatag sa cluster. Pinaagi sa core project program. Ang mga board of directors sabi na sa chairman, alamdagan ang akong paglantaw tungkol kay sa pagbuhat ng strategic plan, ang among direksyon dito rin sa unsaon pagnegosyo. Unang nakatutok din karon ang mga labi na sa among mga committee na dapat sa atong bayan set na kinamakaroon di binahutan o di binatagag dako na tayo. Sa akong nakita, pagbuwas na kay estratehiya sa imong cluster, ang diha mo rin mo ma-overview nimo ang mga panghitabo na bilas umaabot. Ang suporta nga dapat sa imong cluster na bilas sa LGU na service, ang paghatag ini ang building, ang machine sa among mechanical dryer, o labi na sa paghatag usab sa 1 million. Isip kasi una nga puhunan na mo sa mga pagpamalit sa mong mais. Kung sa probinsya sa Agusan del Norte, ang pangatag sa may buhat ka green dryer na muna ginagamit na makaroon sa pagpauga sa mais na mahimo siyang class A na yung resulta. Kung nako'y bagong karoon na mong nadawat, kini mong warehouse usap. Kung sa day, nadawat sa namo ang farm tractor, or planter, corn harvester, 10-wheeler, hauling truck. Kung pinaangin ini, napadali o napasayaw na mo ang pagtrabaho na mo sa among pag-umag, pinaangin sa nag-working collaboration. Pisaka ang among milk karon sa 6 tons. Ani-agi mong mga trappings, arami sa mga 4 to 5. Pero tungod sa mga mechanization karon, anami sa 6 tons. Kung sa among white corn usab, nasa mga 3.5 tons per hectare. Ang area planted sa mga tamang lang sa mga mais, nasa mga 201 hectares. Pero itong laging tuwing marami sa mga 196. Nagdugang kami siya o 5 hektarya every cropping tungkol kay amon ang duling di nagbuhat karon din sa para kitong mga rolling area sa among mga bukid, makapustan dito sa matanang og mais. Di pa siguro sa among cluster nga doon ay quality, luwas ang production ng among mais, pinaagi sa paggamit sa mga bagong teknolohiya, labi na sa good agricultural practice na gihatag sa Department of Agriculture, kung paggamit atong mga post-harvest facilities. Ang ginahin mo sa among cluster, ang pagsampling sa mga abot sa among farmer. Kung amo kining ipadala dito sa laboratory sa Department of Agriculture, aron masunta na mo kung unsa ka ubos ang iyang aflatoxin level. Among di pa laboratory ang mais, aron masigurado na safety o pasado sa PIN standard na 20 ppb for human consumption o 50 ppb for animal consumption. Ang ginabuhat na mo sa mga baliwaan activities, ang paghimo o tractor na among ginadeliver dito sa agri supply o sa matag kilo adto na piso nga 35 pesos o naghimo kami og organic fertilizer nga ginapalitan ng mga products o ginasagura ng kahimo para mahimo sa mga consumer enhancer o ginabaligyan namo sa 450 sa 30 kg per sack
Ug ang corn silage food, ginakolekta na mo sa among mga farmer, naganda dito sa mga rural area, ginapalit sa kooperatiba, ug ang resulta na siya, pakaon dito sa among goat raising. Ang serbisyo o programa ginawa ko sa cluster ang pagparinta sa machineries na gikan sa pre and post harvest equipment. Sama sa farm tractor, 2,200 per hektar. Aduna sa may buy and sell, ginapamalit na mo sa among mga cluster member, farm financing, sama sa mga farm inputs, kung usap ang raw overskin na 50% na mandato nga gikan sa Department of Agriculture, gikan sa 1 million working capital, naka-net surplus may o 350,000 in two cropping na imong partner. Mao ang City Philippines, ang Santi Grains, ug ang City Philippines, ano na kami hatag dito na 500 metric tons, ug sa Santi Grains kaalang sa 47 metric tons. Ang pagpahigayon, mag-meeting sa mga board of directors, ug general assembly, usa ka pamaagi na mapaabot sa mga membro ng financial report, ug uban pang kalihukan sa pagpalambo sa cluster. Ang pagtinabangay usa sa mga ginahimo sa mga membro aron mas mulipon ang grupo. Una sa tanan ang local government unit mapasalamaton sa kapugi sa malambuong maningaraw-lingayaw or cluster pinagi sa operative sa Malito. Nahimo siya sentro sa mga intervention no? Sa matandahin siya isip dugang pag-agap kanila anton nahimo siya ang business player sa for trading for support of division dili sa Luzon sa Las Vegas dili lang sa Luzon sa Las Vegas some parts of Luzon del Sur and to the new corn growing areas of Luzon del Norte. Sa siya ka-ehemplo tungod kay mga extension services na focus or utang aon niya malanggo o lingayo or cluster himo siya ataw klaro hindayan kung pinaka-importante ma-accomplish ang mandato o ang goal sa extension services sa gobyerno. Sa rin talaga kami magpasalamat sa mga suporta sa mga ipanghatag ng mga giya sa among cluster. Late na mo ni makapot, kung wala mo, nagpaluyo. Thank you so much. And that video was from Region 13. Just to clarify lang po again, it was from Region 13. Mali po yung kaninang Region 8. Caraga Region. Ayan. So, that was the first video from Region 13. Meron pa po silang isa. Ang Korean Nagpo Farmers Association nagtugot atong April o July nga farmer skills tools sa Nagpo o sumulihon ng mga mag-uuma. Naglangkos siya o 25 ka farmers. Gusto mi nga mag-consolidate